Magandang umaga po sa inyong lahat. Yung mga charismatic, may kantayan sila, "I have decided to follow Jesus." Tatawa yung mga kabataan, mga seminarista, pag nag-prayer meeting sa May North, taga-Sarat kami. Yung tatay ko, taga-Sarat, Ilocos Norte. Kamag-anak yan ng mga Idralin, Ver, Quevedo. Pero yung mga pamangkin ko, pag nagkumanta na, "I have decided to follow Jesus," nagtatawa sila. Eh, pinagtatawa na naman sila kasi ang sasabihin ng mga pamangkin ko, "I-Google mo." Google sa Ilocano yun. Pero para bago tayo mawala, "I have decided to follow Jesus," maski Ilocano ka, Mabisaya ka, Kangkanae, Ibaloy ka, o kung saan saan ka mga lupalop ng mundo. "I have decided to follow Jesus." In the gospel today, the young man decided not to follow Jesus. Kaya mahalaga yung decision eh. How do we make decisions? Pangalawang pag-usapan natin, how can we improve our decision-making process? Kasi kung mahina tayong gumawa ng paghuhukom, eh sabi, nasa huli ang pagsisisi. Nagkamali ka eh. Tiisin mo. Merong libro, How We Decide, ni Jonah Lehrer. Pag-usapan natin. Tinitignan ko yung relo kasi baka mainip naman kayo kung mahaba ang humili. Iksian na lang natin. Una, ang sinasabi dito, hindi computer yung ating utak. Papakita sa screen ngayon, yung brain, yung human brain. Kita ninyo yung sa may noo, yan yung prefrontal cortex. Yan ang computer. Pero konektado yan sa lahat ng areas ng brain. Mahalagang malaman natin ito. Lalo na yung mga nasa ilalim, yung medyo blue. Amygdala yan at saka limbic region. Diyan nanggagaling yung damdamin mo. Kaya yung diwa para sa amin, damdamin, isip, wika at adhika kasama ang alaala. Ang ibig sabihin, sabi ng brain research, nilalagyan kasi nila yan ng functional magnetic resonance imaging machine. Kikita nila dyan kung nagagalit ka, alam nila, umiilaw. Pag nagpo-focus ka, nagsosolve ka ng algebra, quadratic equation, nakikita din nila kung saan umiilaw yan. Ngayon, pag gumawa ng desisyon, nakikita nila na nagkukonek yung amygdala limbic region sa prefrontal cortex. Hindi na natin alam yan. Yung connection na yan, unconscious yan sa ilalim na ng ating kamalayan. Mahalagang malaman sapagkat akala natin, pinag-isipan natin mabuti, yun pala, ginamit lang natin yung ating prefrontal cortex para magbigay ng dahilan kung bakit yun ang desisyon mo. Our emotions influence our decision making. Yan sinasabi ng how we decide. So yung buong brain is involved. Pero yung dalawa ang pinakamahalaga dyan. Na yung damdamin at isip, magkaakibat yan. Hindi natin alam masyado. Niloloko natin yung ating sarili na para tayong computer, we think rationally. Sa West pa nga, sa makakanlurang filosofiya, ang tao, rational animal. Hindi tayo rational. Hindi tayo computer. Siguro nag-aaral tayo ng logic, reasoning, deductive at saka inductive. Kadalasan, sabi ng how we design, ginagamit lang natin yan para magbigay ng rationale, ng rationalization. Halimbawa, yung facts na lang, lagi sa psychology kasi, tinatalon niya yung ubas, yung grapes. Pagkatapos, napagod na lang siya, hindi niya maabot.
malis na lang siya. Sabi niya, maasim naman yung grapes na yun. Kasi hindi niya nakuha para hindi masyadong masama ang loob niya, niloloko. Sour grapes ang tawag dyan sa psychology. Ginagawa natin sa buhay natin lagi yan. Nagbibigay na lang tayo ng dahilan sa ating mga desisyon na ginawa natin dahil sa ating damdamin. Halimbawa, yung love at first sight. Eh, hindi, totoo yan. May nakita kang magandang babae o magandang lalaki kung babae ka. Babae na lang ano natin. Kita mo, minahal mo kagad. Matagal mo nang minahal yan. Matagal na yung amigdala mo at saka limbic region at saka nagsasabi na ganitong uri ng babae ang hanapin mo. Siguro maliit ka pa, sinasabihan ka na ng nanay mo eh. Siguro maliit ka pa, naghahanap ka na, sasabihin mo, pag nag-asawa ako, yung kamukhaan ng nanay ko, o kaya kapareho niya ng mga pag-uugali, makahanap ka ng babaeng ganyan, kahit for the first time mo lang siya nakita, umangkop doon sa amigdala mo, mamahalin mo yan. So how do we make better decisions? Kung ganun pala ang uri ng ating pag-iisip. Yun pala ang proseso kung paano tayo gumawa ng desisyon. I have decided to follow Jesus. Kasama ang amigdala at saka limbic region dyan. Kaya pag hindi kasama, sabi ng mga spiritual directors, pag hindi kasama yung buong brain mo, sasabihin mo lang, I have decided to follow Jesus, ikaw yung sinasabihan na these people honor me with their lips, but their hearts are far away from me. Hindi ka talaga nakapag-decide. Panglabas lang yung decision mo. So ang una, para maging maganda naman ang ating decision, wala talagang perfect na decision dahil unconscious kasi yun eh, hindi natin totally makakontrol. Ang una, sabi sa unang prayer natin, itaguyod mo, Panginoon, ang aming paninindigan na gumawa ng kabutihan. Tiyakin mo, number one, kung anong paninindigan mo. Dapat nakabase yan sa values mo. Kaya ayusin mo yung pinapahalagahan mo. Kung hindi, magtatanong-tanong ka lang, paano ako makahanap ng buhay na walang hanggan? Tapos sasabihan ka, eh, hindi mo mahanap yan kung yung puso mo, yung amigdala mo at saka limbic region na sa kayamanan mo. Pagbili mo mula lahat ng ari-arian mo, bigay mo sa mga hirap, sumunod ka sa akin. You decide to follow me only after you have gotten rid of all the competition. Kasi maistorbo ka dyan eh. The young man decided not to follow kasi malakas ang sabit ng kaniyang amigdala at limbic region doon sa kaniyang kayamanan. Yan din yung mga magnanakaw sa mga malalaking korporasyon, nandadaya, lagi na nating sinasabi, yung nasa gobyerno, nagsisimba yan. Triplicate pa ang baptismal certificate niyan, nabinyagan yan. Pero in their hearts, sa kanilang amigdala at limbic region, they have not really decided to follow Jesus. In reality, in actuality. So yung paninindigan mo, siguraduhin mo. Ano ba mahalaga sa iyo sa lahat? Para hindi ka magsabi-sabing eternal life, tapos pag sinabihan ka na hindi mo yan mararating, iwanan mo muna, hindi mo maiwanan, kasi doon pala, where your treasure is, there your heart is also, sabi ng Panginoon. Pangalawa, introspection. Maglagak ka ng panahon na usisain yung sarili mo. Bakit may magdaan lang dyan na kasama mong seminarista, sumusulak na yung dugo mo? Wala namang ginawa sa iyo yung pobre, mabait naman. Pero pag dumaan, gusto mong patukan eh. Eh baka kamukha yan noong tiyo mo na nang api sa'yo nung maliit ka pa.
Kailangan ng introspection, kailangan ng self-knowledge, kailangan sa abot ng iyong makakaya. Hindi natin ma-perfect yan. Alam mo, ano ang pinanggagalingan pag may bugso ng damdamin na minsan natatalo ang prefrontal cortex. Yan yung temporary insanity. Nagdilim ang mga paningin ko, Father, sabi nung mga nasa Quezon City Jail nung nagmimisa pa ako dyan. Nagdilim ang aking paningin. Napatay ko siya. Wala na yung prefrontal cortex na nagsasabing pag pinatay mo yan, makukulong ka. Nakakalimutan na yun. Ay, naghahari yung kanyang galit. Be sure of your values. Paninindigan mo yan. Make stand. Spend time to analyze yourself. Number 3, kailangan mo ng higher order thinking skills. Yan yung tinuturo namin sa mga ALS ngayon. ALS, ha? Yung misang ito patungkol sa mga ALS. Kumusta kayo dyan, mga chong, mga mare? Tuloy lang tayo sa ating online program at ang tinuturo po namin dyan, higher order thinking skills. Mag-isip naman. So ang unang mahalaga na tinuturo namin, may permission sa DepEd dito. Binigyan ang aming NGO ng pera ng DepEd, gawing interactive yung mga lessons ng English, Science, and Math according to the convergence theory of learning na may systems thinking, analytical thinking, design thinking. Ang tindi mo niyan, Chong, pag mayroon kang ganyang pamamaraan ng pag-iisip. Systems thinking, tignan mo muna ang koneksyon niyan. Kasi sabi ni Joy Ayala, ang lahat ng bagay magkaugnay. Hindi mo pwedeng yung isang bagay lang ang pagtuunan mo ng pansin. Tignan mo muna kung anong mga kaakibat niyan, saan nakaugat yan, anong mga ugnayan niyan sa ibang bagay. Systems thinking po yan. Pangalawa, analytical thinking, critical thinking po yan. Suriin mong mabuti. Analyze mo ang decision mo. Ba't mo ginawa yun? At ang pangatlo, design thinking. Ano bang bago ang dapat kong gawin para itong aking decision ay aking matutupad? Minsan gumagawa ng SWOT, huwag na nating pag-usapan yan. Basta kung yung tatlo, matuto kang mag-isip ng ganyan, mas maganda. Hindi naman siguro 100%, pero mas maganda ang mararating mo na desisyon. Systems thinking, analytic thinking, design thinking for creativity and innovation. Para mag-isip ka naman ng bago. Hindi kagaya noong magsasaka, tinuturuan na namin ng paano mag-produce, gumagamit ng drone. Sabi nila, kung ano yung nakagisnan po namin, saan bumukas yung aming mata, doon na rin pipikit. Kaya hindi tayo umuunla. So yun ang atin pong ipagdasal sa misang ito. Pagdasal natin yung mga katutubo. Meron niyan silang values na kailangan nating matutunan, especially for sustainability, yung harmony with Mother Earth, sabi ng Santo Papa. Pagdasal din natin ang mga maralita. 30% ata ng mga Pilipino earn only $1 a day. Ang tindi niyan, sobrang karalitaan niyan. Kaya ngayon, Linggo ng araw ng labis na karukhaan. Pagdasal din natin, at sana makapractice tayo ng design thinking, ng creativity and innovation para matulungan natin sila. Kaya minsan, pag mayaman ka, huwag mo nang ipamigay mo na yan. Baka kung kani-kanino mo lang ipamigay yan, pagkatapos hindi iaayusin ang pagdala niyan. Buti pa, mag-isip ka, mag-design thinking ka. Saan mo ba ilalagay yung pera mo para makapag-aral yung mga ALS, may livelihood program, gagamit ng e-commerce platform. Yun ang ipagdasal po natin yan ngayon para mas marami tayo, yung mga indigenous, magkaroon ng magandang pagdesisyon tungkol sa kanilang kinabukasan. Yung mga sobra ang karalitaan, makagawa din ng magandang mga pamamaraan para malutas yung kanilang karalitaan
at tayong lahat magtutulungan para magpatuloy ang pag-inog ng sansinukob hanggang marating natin ang banal na diwa, the cosmic Christ, hari ng buong sansinukob, ng buong santinakpan, ng buong sandaigdiga, unbroken, everlasting, Christ, Lord, and Savior.